Hi guys, this is another video of how to change your Ford Everest cabin filter. Ang una natin gawin is buksan yung glove compartment. Next, i-empty mo yung laman, labas mo kasi babagsak to. So, buksan na natin. Ang gagawin mo, i-squeeze mo lang to yung dalawa. Yan. Next, i-on ko lang yung flashlight. Yan. Ito yung cabin filter natin. So, buksan na natin. Paano ba to? Press mo lang to. Tapos ihila mo pag gano'n na, para hindi to mabali. Pag gano'n. Tapos, eto na yung cabin filter. Puno lang. Kailangan na ito palitan. Madumi na. So, change natin. Pag andyan na yung bago, order pa ako. Pasok mo lang ulit. Tapos, ibalik mo lang to. So, i-demo ko na lang. So, bago mo ipasok guys, yung air filter kasi ito galing sa kasa. So, yung direction nakasulat is pababa yung airflow. Yung airflow naman ito is pababa. So, sundin mo lang yung saan yung direction ng airflow. Tapos ibalik mo. Yun. Tapos ibalik mo to. So yan, lock na. Pag sara naman natin ito, dapat i-attach natin to. So when you're closing this, dapat ma-attach mo na. Okay? Ito, yan. I-attach mo to dyan. See? Para pag open mo, hindi siya babagsak. Thanks! So, if may ibang tanong kayo, just let me know. Comment, pa-like, tsaka subscribe. Thanks!